Ano ang kahulugan ng simbolo na pantrapiko na kulay pula na pabilog, oktagonal o baliktad na tatsulok? A. Nagtatakda o nagbabawal? B. Nagbibigay babala? C. Nag-uutos ng direksyon? Ang tamang sagot letter A. Nagtatakda o nagbabawal? Ano ang kahulugan ng simbolo na pantrapikong kulay pula na tatsulok ang hugis? A. Nagtatakda? B. Nagbibigay babala. C. Nagbibigay informasyon. Ang tamang sagot, letter B. Nagbibigay babala. Ano ang kahulugan ng simbolo na pantrapiko na kulay asul at puti na parehaba o parasukat ang hugis? A. Nag-uutos ng direksyon. B. Nagbibigay babala. C. Nagbibigay informasyon. Ang tamang sagot, letter C, nagbibigay informasyon. Ano ang kahulugan ng kulay dilaw na bangketa? A. Bawal pumarada dito? B. Bawal magsakay o magbaba dito? C. Paradahan ng mga gagarahe? Ang tamang sagot, letter B, bawal pumarada dito. Ano ang kahulugan ng kulay pulang bangketa? A. Bawal pumarada dito? B. Bawal magsakay o magbaba dito C. Paradahan ng mga gagarahe Ang tamang sagot letter B Bawal magsakay o magbaba dito Ano ang kahulugan ng warning sign na ito? A. Paparating sa bawal mag-overtake na daan B. Isang direksyon lamang C. Sa lubungan ang daloy ng trapiko ang tamang sagot letter C, salubungan ang daloy ng trapiko. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Katapusan ng kalsada B. Cross na daan C. Liliko ang kalsada pakaliwa o pakanan Ang tamang sagot letter C. Liliko ang kalsada pakaliwa o pakanan Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Matarik ang paakyat na direksyon ng kalsada. B. Matarik ang kalsada. C. Matarik ang pababang direksyon ng kalsada. Ang tamang sagot letter C. Matarik ang pababang direksyon ng kalsada. Ano ang ibig sabihin ng pavement marking na ito? A. Bawal mag-overtake. B. Bawal huminto. C. Gilid ng kalsada. Ang tamang sagot letter C. Gilid ng kalsada. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok ang kotse? B. Bawal pumasok ang bus? C. Bawal pumasok ang may kabit na trailer. Ang tamang sagot letter C. Bawal pumasok ang may kabit na trailer. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. school zone B. lugar tawiran C. palaruan Ang tamang sagot letter B, lugar tawiran. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. bawal pumasok ang jeepney B. bawal pumasok ang bus C. bawal pumasok ang kotse ang tamang sagot letter A. Bawal pumasok ang jeepney. Ano ang pangunahing gamit ng bahaging ito ng motorsiklo na pinapaikot ng rider gamit ang kanang kamay? A. Para magpreno sa likuran? B. Para magpalit ng kambio? C. Para ibaba o itaas ang RPM ng makina? Ang tamang sagot letter C. Para ibaba o itaas ang RPM ng makina. Ano ang nilabag ng rider na ito? A. Smoke belching B. Pillion riding low C. Excess passenger Ang tamang sagot letter C. Excess passenger Ano ang ibig sabihin ng ilaw trapiko na ito? A. Kumanda sa paghinto B. Huminto kapag nagpalit ng pula. C. Huminto kung kinakailangan. Ang tamang sagot, letter A, humanda sa paghinto. Aling larawan ang nagpapakita ng obstruction ng paglabag? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter C, ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Ikaw ay papasok sa intersection B. Paparating sa monumento ni Bonifacio C. Ikaw ay paparating sa rotonda o roundabout Ang tamang sagot letter C. Ikaw ay paparating sa rotonda Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. May tawiran ng tren sa unahan. B. May ilaw trapiko sa unahan? C. May stop na palatandaan sa loob ng isang daan at pung metro sa unahan. Ang tamang sagot letter B. May ilaw trapiko sa unahan. Ang mga puting linya sa daan ay A. Naghahati sa lanes na tumatakbo sa isang direksyon. B. Naghihiwalay sa trapiko na tumatakbo sa isang direksyon. C palatandaan na maaring lumusot ng pakanan o pakaliwa. Ang tamang sagot, letter B, naghihiwalay sa trapiko na tumatakbo sa isang direksyon. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Manatili sa pinakakanang bahagi ng kalsada B. Palapad ang kalsada sa unahan C. Papalupot ang kalsada sa unahan Ang tamang sagot, letter A, manatili sa pinakakanang bahagi ng kalsada. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal dumaan ng tren. B. Daang tren. C. Babala ng sangang daan. Ang tamang sagot, letter B, daang tren. Aling diagram ang tama? A. B. Or C Ang tamang sagot letter B. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok B. Magbigay ka C. Huminto ka Ang tamang sagot letter B, magbigay ka. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Ang kalsada ay may division B two-way na trapiko C bawal ang mag-overtake Ang tamang sagot letter B two-way na trapiko Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan A papalupot ang kalsada sa unahan B palapad ang kalsada sa unahan C may barikada sa unahan humanda na lumiko ang tamang sagot, letter A, papalupot ang kalsada sa unahan. Saan madalas makita ang mga ganitong senyas trapiko? A. Bago umabot sa tulay? B. Bago magpalit ng lane? C. Sa poste na tawiran ng tao? Ang tamang sagot, letter C, sa poste na tawiran ng tao. Ano ang kahulugan ng senyas trapiko na ito? A. Mga motorsiklo lamang? B. Mga motorsiklo na walang angkas lamang. C. Bawal ang mga motorsiklo. Ang tamang sagot, letter C. Bawal ang mga motorsiklo. Ano ang kailangan mong gawin kung masundan mo ang truck na may ganitong kumukurap-kurap na sinyas sa kanyang likuran? A. Magmaneho papalayo sa truck. B. Dumaan sa kanyang linya. C. Dumaan sa kaliwang linya. Ang tamang sagot letter C, dumaan sa kaliwang linya. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. lugar ng ospital B. lugar ng paaralan C. daang tren. Ang tamang sagot letter B, lugar ng paaralan. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. madulas ang kalsada B. papalaki ang kalsada. C. Papaliit ang kalsada Ang tamang sagot, letter C. Papaliit ang kalsada Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. May kurbada sa kalsada, humanda na lumiko pa kanan at pakaliwa B. Sarado ang kalsada sa unahan C. Maaring magpatakbo ng lagpas na 30 km kada oras ang tamang sagot letter A. May kurbada sa kalsada, humanda na lumiko pakanan at pakaliwa. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Maaari lamang lumiko pakaliwa? B. One way na ang kalsada sa kaliwa? C. Labasan sa kaliwa. Ang tamang sagot letter A. Maaari lamang lumiko pakaliwa. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Motorcycle lane B. Bike lane C. Bangketa Ang tamang sagot, letter B, bike lane. Ang puting linyang putol-putol ay palatandaan na A. Maaring lumusot sa pakaliwa o pakanan kung walang peligro B. Ipinagbawal ang paglusot sa kanan C. Pinagbabawal ang paglusot sa kaliwa Ang tamang sagot, letter A, maaaring lumusot pakaliwa o pakanan kung walang piligro. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal lumiko pakanan. B. Bawal lumiko pakaliwa. C. Bawal ang U-turn. Ang tamang sagot, letter C, bawal ang U-turn. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Delikado ang kurbada sa kaliwa. B. Delikado ang kurbada sa kanan C. Babala ng sangang daan Ang tamang sagot, letter A. Delikado ang kurbada sa kaliwa Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Matarik ang paakyat na direksyon ng kalsada B. Matarik ang kalsada C. Matarik ang pababang direksyon ng kalsada Ang tamang sagot, letter A, matarik ang paakyat na direksyon ng kalsada. Ano ang ibig sabihin ng pavement marking na ito? A. Bawal mag-overtake B. Bawal huminto C. Gilid ng kalsada Ang tamang sagot, letter C, gilid ng kalsada. Ano ang ibig sabihin ng traffic light na ito? A. Manda sa paghinto. B. Huminto kapag nagpalit ng pula. C. Huminto kung kinakailangan. Ang tamang sagot, letter A, humanda sa paghinto. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Ginagawa ang kalsada. B. Madulas ang kalsada. C. Bakubakong kalsada. Ang tamang sagot, letter A, ginagawa ang kalsada. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Papasok sa sangang daan na may kalsada sa gilid. B. Sasanib sa trapiko pagpasok sa sangang daan. C. Papasok sa sangang daan. Ang tamang sagot, letter B, sasanib sa trapiko pagpasok sa sangang daan. Ano ang ibig sabihin ng kumukurap-kurap na pulang ilaw trapiko? A. Ipagpatuloy ang pagmamaniho, sira ang ilaw trapiko. B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. C. Maingat na magpatuloy. Ang tamang sagot, letter B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Bawal lumiko pa kaliwa B. One way ang kalsada sa kaliwa C. Labasan sa kaliwa. Ang tamang sagot, letter A. Bawal lumiko pa kaliwa. Kung ito ang plaka ng iyong sasakyan, kailan mo dapat i-renew ang restro upang maiwasan ang multa? A. Hanggang sa ikalabing siyam na araw ng ikalawang buwan ng taon? B. Hanggang sa ikasyam na araw ng ikal ikalawang buwan ng taon? C hanggang sa huling linggo ng ikaapat na buwan ng taon. Ang tamang sagot, letter C, hanggang sa huling linggo ng ikaapat na buwan ng taon. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Dubli ang kurbadong delikado sa unahan. B. Dubli ang kurbadong delikado sa kanan. C. Dubli ang kurbadong delikado sa kaliwa. Ang tamang sagot letter C. Doble ang kurbadong delikado sa kaliwa. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok. B. Huminto ka. C. Magbigay ka. Ang tamang sagot letter B. Huminto ka. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok ang truck. B. Bawal pumasok ang bus. C. Bawal pumasok ang kotse Ang tamang sagot, letter A. Bawal pumasok ang truck Hindi ka maaring lumampas sa dilaw o puti na linyang putol-putol A. Kapag ikaw ay kakaliwa B. Kapag ikaw ay mag-overtake sa one-way street C. Kapag ikaw ay magiging balakid sa daloy ng trapiko Ang tamang sagot letter C. Kapag ikaw ay magiging balakid sa daloy ng trapiko. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Intersection B. Hospital Zone C. Highway Ang tamang sagot letter B. Hospital Zone. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Panganib sa nahuhulog na bato B. Sirang kalsada C matarik ang kalsada. Ang tamang sagot, letter A, panganib sa nahuhulog na bato. Ano ang ibig sabihin ng sinyas trapiko na ito? A. Bawal pumasok ang masasakyang tatlong pung taon ang edad. B. Pinakamababang itinakdang bilis. C. Katapusan ng pinakamataas na itinakdang bilis. Ang tamang sagot letter C, katapusan ng pinakamataas na itinakdang bilis. Ano ang dapat mong gawin kapag nakita mo ang ilaw trapiko na ito? A. magpatuloy B. maghintay sa pulang ilaw C. magpatuloy kapag walang sagabal sa kabila. Ang tamang sagot letter A, magpatuloy. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. madulas ang kalsada B. Bakubakong kalsada C. Matarik na kalsada Ang tamang sagot, letter B. Bakubakong kalsada Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal ang lumiko B. Isang direksyon lamang C. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan Ang tamang sagot letter C. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Ano ang tamang senyas kung liliko pakaliwa? A B C Ang tamang sagot letter B. Ano ang ibig sabihin ng senyas trapiko na ito? A. Maaari kang magparada sa mga araw na pinapakita. B. Walang paradahan kahit kailan. C. Walang paradahan mula lunis hanggang biyernes. Ang tamang sagot, letter C. Walang paradahan mula lunis hanggang biyernes. Ano ang nilabag ng rider na ito? A. Republic Act No. 10666 o Children's Safety and Motorcycle Act. B. Republic Act No. 10586 or Anti-Drunk and Drug Driver Act? C. Republic Act No. 10916 or Speed Limiter Act? Ang tamang sagot, letter A. Republic Act No. 10666 o Children's Safety and Motorcycle Act. Aling diagram ang tama? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter B. Aling larawan ang nagpapakita ng pinagbabawal na pag-overtake? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter B. Ano ang ibig sabihin ng birding palaso o aro na ilaw trapiko? A hindi pinapayagan ang pagpasok sa intersection na tinuturo ng palaso? B. Hudyat para ikaw ay o kumaliwa depende kung saang direksyon nakaturo ang palaso? C. Nagpapahintulot sa pagtawid ng mga taong tatawid? Ang tamang sagot, letter B, hudyat para ikaw ay o kumaliwa depende kung saang direksyon nakaturo ang palaso. Ano ang dapat mong gawin pag nakita mo ang tanda na ito? A. Dapat kang magbigay sa daan B. Ikaw ay may right of way C. Early warning device Ang tamang sagot, letter A, dapat kang magbigay ng daan. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal mag-overtake B. Bawal ang pumarada C. Hintuan ng bus Ang tamang sagot, letter A. Bawal mag-overtake. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Madulas ang kalsada. B. baku bakong kalsada. C. Matarik na kalsada. Ang tamang sagot, letter A. Madulas ang kalsada. Ang dilaw na linyang tuloy-tuloy ay palatandaan na A. Maaring lumusot sa kaliwa o kanan. B. Bawal ang paglusot sa kanan. C. Bawal ang paglusot sa kaliwa. Ang tamang sagot, letter C. Bawal ang paglusot sa kaliwa. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal ang lumiko. B. Isang direksyon lamang. C. Bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Ang tamang sagot, letter C, bawal pumasok ang lahat ng klase ng sasakyan. Aling larawan ang nagpapakita ng pinagbabawal na parada? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter C. Aling larawan ang nagpapakita ng ipinagbabawal na pag-overtake? A B or C Ang tamang sagot letter B Ano ang kahulugan ng serious traffic na ito A mga motorsiklo lamang B mga motorsiklo na walang angkas lamang C bawal ang mga motorsiklo Ang tamang sagot, letter C, bawal ang mga motorsiklo. Ano ang nilabag ng rider na ito? A. Hindi tamang paggamit ng linya. B. Disregarding traffic sign. C. Disobeying traffic sign. Ang tamang sagot, letter B, disregarding traffic sign. Alin sa mga sumusunod ang nangangahulugang bawal pumasok ang mga sasakyang di motor? A. B, C. Ang tamang sagot, letter B. Ano ang ibig sabihin ng kumukurap-kurap na pulang ilaw trapiko? A. Ipagpatuloy ang pagmamaniho, sira ang ilaw trapiko? B. Huminto at magpatuloy lamang kung ligtas? C. Maingat na magpatuloy? Ang tamang sagot, letter B. Kuminto at magpatuloy lamang kung ligtas. Ano ang tamang senyas kung liliko pa kanan? A. B. C. Ang tamang sagot, letter C. Ano ang ibig sabihin ng senyas na ito? A. Bawal bumusina. B. Bawal gumamit ng dihangin na busina? C. Bawal pumasok ang masasakyan na walang busina? Ang tamang sagot, letter A. Bawal bumusina. Aling diagram ang hindi tama? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter A. Alin sa mga sumusunod ang nangangahulugang pagtatapos ng itinakdang bilis? A. B. Or C. Ang tamang sagot, letter B. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Matarik ang kalsada. B. Sirang kalsada. C ilog. Ang tamang sagot, letter C, ilog. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Bawal pumasok. B. Bawal pumasok ang anumang sasakyan na hihigit sa dalawang metro ang luwang. C. Bawal pumasok ang anumang sasakyan na dalawang metro ang luwang. Ang tamang sagot, letter B, bawal pumasok ang anumang sasakyan na hihigit sa dalawang metro ang luwang. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Ang layo ng susunod na intersection ay 30 km. B. Nakatakdang haba ng sasakyan. C. Nakatakdang tulin ng sasakyan. Ang tamang sagot letter C. Nakatakdang tulin ng sasakyan. Ang palatandaan na ito ay indikasyon na A. Kahit anong klase na sasakyan ay bawal pumasok B. Huminto C. May dead end sa unahan Ang tamang sagot letter A. Kahit anong klase na sasakyan ay bawal pumasok Ang dilaw na linya na putol-putol ay palatandaan na A. Ipinagbabawal ang paglusot sa kaliwa. B. Maaring lumusot pa kanan o pakaliwa kung walang peligro. C. Ipinagbabawal ang paglusot sa kanan. Ang tamang sagot, letter B. Maaring lumusot ng pakanan o pakaliwa kung walang peligro. Ano ang kahulugan ng aro o palasong nakapinta sa kalsada? A. Sundin ang direksyong tinuturo ng palaso. B. Magmarahan. C. Maaring lumipat ng linya. Ang tama sa sagot, letter A, sundin ang direksyong tinuturo ng palaso. Ano ang kahulugan ng dilaw na palaso o aro na ilaw trapiko? A. Naghudyat ng pakanan o pakaliwang direksyon. B. Nangangahulugan na ang pulang ilaw na palaso o aro ay malapit ng sumindi. C. Nagpapahintulot sa mga sasakyan na kumanan kumaliwa o dumiretso? Ang tamang sagot, letter B, nangangahulugan ang pulang ilaw na palaso ay malapit ng suminde. Alin sa mga sumusunod ang nakalarawan? A. Madulas ang kalsada B. Baku-bakong kalsada C. Matarik na kalsada Ang tamang sagot, letter B, Baku-bakong kalsada saan mo makikita ang sinyas trapiko na ito? A. Sa dulo ng kalsada B. Palaruan C. Sa puok tawira ng paaralan Ang tamang sagot letter C. Sa puok tawira ng paaralan